Hello mga kaboks, it's me again, Eric Avansoles, and welcome back to my channel. And for today's video mga kaboks, tuturuan ko po kayo kung paano po gawin yung runaway kahit hindi ka na mag-edit. Pero guys, bago natin simulan ay i-mute ko lang po yung sound kasi baka tayo maka-copyright. Yun, iniiwasan ko lang maka-copyright para walang problema. So sundin nyo na lang po yung gagawin ko. Bago natin simulan, please subscribe to my channel and click the notification bell para ma-update ka sa tuwing mag-upload ako ng bago kong video. Simulan na natin. So yun guys, mga kaboks, punta tayo sa ating Instagram. Opo, sa ating Instagram lang po. So punta tayo ngayon. Yan. Madali lang po siya guys. Ngayon guys, punta tayo sa ating camera. Sa camera po. Yan. Tapos dito, punta ka sa last. Yan. Sa last. Sa pinakadulo yan. Tapos pindutin natin tong search icon. Yan. Tapos ngayon, search natin Runaway. Away. Search natin. So, yan na po. Yan. May pinagpipilian po siya. So, yun sa akin, ito na lang po gagamitin natin. Ito, para sa example ko. Ito. Yan po. Yan po. Tapos, may nakikita kayong yung download. Yan. Pinutin natin yan para mapunta sa ating camera. Doon sa ating camera, pinitin natin itong download to. Yan. Yan, save to camera na. So ngayon back tayo, back. Punta tayo sa camera natin. Tapos tingnan natin kung andito na yung runaway. Oh, ito na, ito. Ito na po siya, ito. Yan na po siya, guys. So ito na po yung effect na dinownload natin, yung runaway effect. So ngayon susubukan natin sa labas kung gaano po siya kaganda. Subukan natin. So punta tayo sa labas. Dapat kasi maliwanag, sa maliwanag to gawin sa may liwanag para gumana yung effect. So ngayon gawin na natin. So guys, ito na po siya. So i-save lang natin. Save yan sa taas. Pilit natin yung save. Yan. Processing po siya. Yan na po siya. So back tayo. Discard. So diba guys, madali lang. Ganun lang yung gagawin mo. So tingnan natin yung ginawa nating video. Tingnan natin. So, di ba guys, madali lang. Kahit hindi ka na mag-edit, hindi ka na mahirapan gumawa ng ganon. Madali lang po siya. So, sana may natutunan ka at kung may nalaman ka sa video na to, please mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell para ma-update ka sa tuwing mag-upload ako ng bago kong i-upload na video. Salamat sa panonood and buyers, yun lang.